So hi guys, karon maghisgot ta sa ato ang digestive system. So muna siya ang kanang responsible sa mga food nga atong gikaon. So nganong kailangan man jud ta mo kaon? Ay mga two reasons according to scientists. Wow. Kanang ang first reason kay to obtain the energy or the energy that our body needs to stay alive. So murotag sakyanan nga kailangan ng gasolina para moandar. Oh my gosh. So sunod kay para makuha ang raw materials nga kailangan sa ato ang body para sa building of tissues kay ang pagkaon naama na siya nutrients. Ang nutrients may makatabang og build sa ato ang tissue sa atong body. So kasagaran pagkaon na sila calories. So ang calories diay is the energy stored in chemical bonds in food. Pero dili na siya bad for you kay kuan man na siya energy. Pero kasagaran kaya taas ang calories na tagananan na. Pero kuan man guna siya. Kay our body needs calories for energy. So masuraan na to kaon og calories, hindi pa jud ta maka-burn enough calories, maka-increase na siya og weight. So if grabe kag kaon diha nya dili na ma-burn kay tambok ka, bugat ka, something like that. So fun fact, ang mga fats kanang mga fat content ko kay fat content kay daghan na siya calories per gram. So, it has mga more than twice as many calories per gram as carbohydrates and proteins, making fat-rich food the most common calorie-dense food. So, mo na siya ang pinakadagan ng fats. So, mo na ay busikaw ng fats kung di inyo ma-burn. Charles. So, according to verywellfamily.com, here are the best high-calorie foods. So, mga good for your health na siya. Charan! So, ang digestive system, ang pinaka-diverse o complicated na system sa atong body. Kay, its parts are working in unison like all other parts, pero ang iyang task ay to transform raw materials into nutrients and energy that our body needs para mabuhi ta aning kalibutan. So, it is composed of 10 organs. The salivary gland, the esophagus, the stomach, the liver, the gallbladder, the pancreas, the mesentery, the large and small intestines, the rectum, and the kanisilatanan can stretch up to 9 meters and has more than 20 specialized cell types. So, ang four main parts sa digestive system kay ang accessory digestive organs, katong mga enzymes, ang mesentery o ang gastrointestinal tract, or ang alimentary canal. So, na siya. So, ang first kay ang accessory digestive organs mo ni ang one of the pinaka-importante nga part, pero accessory na siya kay dili man moagi ang food diha. Like, sila raman ang mo breakdown sa food using an array of juices. So, like, sila yung mo secrete sa mga juices para ma-breakdown ang food. The next kay ang enzymes, ang hormones, ang nerves, and ang blood. Sila ang mo help break down sa food and modulate digestion process and deliver its products. So, bali, deliverers. So, ang mesentery kay ang kanang tissue nga mo support and positions. So, ang mesentery kay tissue na siya mo support sa kanang mga organs nga naa sa atong abdomen. Ang gastrointestinal tract kay ang pathway or channel sa food. So, di maagi atong food jud nya. Ang internal surface niya kay 30 and 40 square meters. Wow! So, ang gastrointestinal tract is lined with a barrier that allows selective movement of materials between them. So, sa mouth, esophagus, ug sa anus kay stratified squamous epithelial cells or tissues. Then, diha kay mo help resist siya sa abrasion or like kanang, diba, mukauntag mga food, kanang mga, niya, magchuta niya, para dili masama dayon. So, dapat, kuan ang cells niya, suffer or something. Anyway, ang stomach, ang small ug large intestine kay lined with simple columnar epithelial cells. Kay mo absorb sila og nutrients o mo secrete og mucus, which protects your cells from being digested by your own digestive enzymes. So, sila nag-protect dito sa ubos. Dayon, nanay 4 layers ang GI tract. Yes.
or layers like lagi. Ang outermost layer kay ang serosa. Kaning structure consists of areolar connective tissues covered by a simple squamous epithelium called the mesothelium, which reduces frictional forces during digestive movements. Sunod is the muscularis externa layer, which is responsible for segmental contractions and peristaltic movement in the GI tract. Magisigot ng peristalsis or peristaltic movement. Unya. So, under the muscularis externa is the submucosa or the submucosal layer. It is a layer of dense, regular connective tissue or loose areolar connective tissues that support the mucosa and provide elasticity that the tube needs. And it is also containing more blood vessels than the other layers. The innermost epithelial layer of the tube is known as the mucosal layer, which contains some connective tissues such as the epithelium, lamina propria, and the muscularis mucosae, which supplies it with blood. So the inner mucosa has mucous cells, and ang gibuhat sa mucus, like what I've said earlier, it protects your cells from being digested by your own digestive enzymes. So, sa kaning inner mucosa, na siya gastric pits, niya ubos ang gastric pits, na siya gastric glands. Nga na secretory cells, which are the parietal, the chief, estroendocrine, ug ang G cells. So, unsa may gamit ani nila. Ang parietal cells kay mo-secrete siya og HCl or hydrochloric acid. It denatures proteins para masayon sa enzymes nga mo digest sa imong food. So ang chief cells kay naa na siya pepsinogen. So ang pepsinogen kay usa na siya ka inactive nga enzyme which if imo siyang i-bind with HCl can produce pepsin which can annihilate nearly anything it encounters. So bali mo digest gyapon siya food. Ang estroendocrine cells kay mo-release siya ang regulatory hormones o somatostatin. So ang regulatory hormones kay serotonin o ang histamine. So mao ni sila maka-trigger cells to release acid or contract muscle tissue. Nya ang somatostatin mo inhibit sa other secretions. Ang G cells kay ma-produce siya og gastrin. Ang gastrin ang pinaka-important na hormone sa digestion. So, it stimulates gastric activity. So, kasagaran signals that increase stomach activity get the job done by increasing the secretion of gastrin. Okay, so now, maato na ta sa digestive process which is the reduction of all different molecules into the smallest basic form, and its goal is to increase the surface area of that food para easier ang absorption of nutrients. So, na two types of digestive process, ang mechanical o ang chemical. So, magsugod ta sa mechanical. Ang mechanical ay para ma-increase ka og surface area for the enzymatic reactions. Then, physical smashing of foods here. So, baliw. Ang chemical kay breaking down of compounds into smaller molecules to enhance absorption of nutrients. So, bali, bathing in enzymes siya. So, chemicals siya. Chemicals nag-involve para makuhaan siya. So, enzymes. Unsa man ang enzymes? Muna siya ang proteins. Nag-on ba niya? Nag-on siya. So, ang enzymes, muna siyang proteins that living things use as catalyst para mapaspas ang digestive process or ang chemical reaction. So, moto siya ang chemical o mechanical nga process. So, there are 6 major steps in the digestive or digestion process. The ingestion, the propulsion, the mechanical breakdown, chemical digestion, absorption o ang defecation. So, first, if makasense mo og food, like makakita mo, makasimuhot mo, makafeel mo og food, wow, makafeel mo og food. Kay, your salivary glands produce saliva. So, kahinamdum mo anang kanang reaction or like, amot sa tawag na, kanang maglaway or, your mouth is watering. So, mo na siya, kay mga salivary glands na siya nag-produce ng saliva, kaya nakakita kag food, mamigyan pagkaon. So, mo na siya. So, nigkaon ninyo sa food, kay, mo na siya mo take place sa mouth. Nya, ang chewing kay mechanical and the saliva nga na enzymes, mo na siya mo break down sa starch. So, kana siya ang chemical digestion. Kaning duha ka actions, kay mo na siya tong first step, ang ingestion. Okay, so after ana, kay,
ang food nga nasa imong mouth, katong mananimog chew, kay may siya moist nga lump. Nga mo na siya ginatawag nga bolus. So, ang bolus, kay maato na siya sa rim sa esophagus, nga kanang itulon nimo, di ba ang English sa tulon kay swallow. So, ikatulon na to, kay makasense na ang nerves na naang bolus diri. Nya, mulihok ang muscles diha. So, ang series of defined muscular contraction or kanang paglihok sa muscle diha, kay nagapush sa bolus padung sa stomach. Nya, mo na siya ang atong ginatawag nga peristalsis. So, ang peristalsis mo na siya ang involuntary action. So, voluntary imong pagtulong, pero ang pag-move sa imong muscles kay involuntary siya. Charat. Char-char na kay propulsion. So, mo na siya tong second step. Susunod kay sa stomach na. So, diri mo take place ang mechanical breakdown. So, diri sa mechanical breakdown, ang atong muscular stomach walls kay mo break sila sa bolus into chunks niya. Ang hormone secreted by the cells in the stomach lining kay mo release og acid og enzyme-rich juices. So, tungod ani ma-dissolve ang food niya, ma-breakdown ang iyang protein niya, ma-alert ang pancreas, ang liver ug ang gallbladder na mo-produce sila og digestive juices. So, like siya. Uy, magkuhan ako diri. Produce na mo digestive juices. So, muna siya after approximately 3 hours kay di man tanan butang magdugay. Di man tanan butang magdugay. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw at bigay. Masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. So, mo to siya after 3 hours kay ang stomach kay mo turn siya sa bolus into chyme. So, ang chyme ready na siya mo ato sa small intestine. So, samtang napas siya sa duodenum, which is the first part sa small intestine, kay mo send na ang liver og bile to the gallbladder na ayang secrete sa small intestine. So, mo to siya ang fat sa chyme kay na-dissolve niya. Mas dali na i-digest sa intestinal ug sa pancreatic juice later on. So, sunod kay mo-proceed siya sa jejunum ug sa ileum. Nya, in these places, kay ang enzyme-rich juice mo break down siya sa fat molecule into fatty acids, glycerol and glycerol. So, mo deconstruct sa proteins into amino acids ug ang carbohydrates into glucose. Nya, mo na siya ato ang chemical digestion. Nya, mosunod ang ato ang absorption. So, diri kay, diba, ma-breakdown naman to ang chyme. So, sayo na para ma-absorb ang needed na nutrients. Yung kanina nutrients kay deliver sa blood to different body organs and tissues. After sa absorption, naa pa may mabilin og fibers and waters and dead cells. So, kana sila kay mo proceed na sila sa large intestine, also known as colon. Colon. O, kana. Basta. Igato niya sa colon kay mo drain out siya og fluids through the intestinal walls niya mahimo ng stool. So ang stool travel pa na siya padung sa rectum. Nya sa rectum naam na siya nerve cells. So kung makasense mo nerve cells na naanay stool diha kay mo yun siya sa body nga ready na i-release ang waste. So mo na siya maka-feel ka kalibangon ka. Nya mo na igawas sa imong stool kay magawa siya through the anus, and that is what we call defecation. So, kung malibang ka, it's called defecation. So, muna siya ang last part sa digestive process unless you observe coprophagia. Coprophagia, which is eating your own poop. So, bale, second round na sa imong digestive organs and imong poop. So, bali, kaon ka, digest na siya bali. So, ginabuhatan na siya sa uban animals. Di na nato siya buhatan. Imang gurutan mo sa coprophagia. Yes. So, animals like the capybara, the dung beetle, and the rabbit, usa na sila sa mga ma-observe og coprophagia. So, just so you know, atong tae, atong poop, can made mostly out of water, ingestible fiber, proteins, fats, salts, cellular waste materials, mucose, dead and living bacteria, and stercobilin from the breakdown of hemoglobin. So, mo to siya content sa atong tae, pero ayaw inton kan kay ugaw.
Okay, so manata ato. So karon mo focus ta sa stomach secretion. So it occurs in 3 phases based on where the food is sensed. So ang first kay ang cephalic phase niya, mo-occur na siya sa brain. So musugod na siya kung makakita ka, makasimhot, makatilaw o makahuna-huna kag pagkaon. So like cephalic phase. So, muna siya kay ang sensory input kay masend man na siya to the hypothalamus which stimulates the medulla oblongata which then taps the parasympathetic fibers in our vagus nerves. Nya, makasignal siya sa stomach to make them prepare na kanang, oy, padong pagkaon guro ka feel ko like gigutom ko ana chuna siya. So, sunod kay ang gastric phase. So, kani siya kay mo-occur ni siya sa stomach itself. Nya kanang i-activate sa stomach receptors kay mo stimulate ang medulla oblongata. Nya maadto siya sa vagus nerves para ma-turn up ang production sa digestive juices sa ato ang stomach. At the same time, ang gastrin can activate siya by other signals such as the increase in alkalinity caused by the stomach acid getting neutralized as it does its job. Pero kumusta ka ang acidity sa stomach kay mo inhibit siya sa release of gastrin. So sunod kay ang intestinal phase. So kay diri kay mo paspas or mo hinay ang rate in which the stomach empties para ang small intestine kay dili siya mapuno og or ma-overload, dili siya ma-overload og too much acid or too much chyme. So additional information nganong makasuka man ta. Makasuka ta kay kanana na siya yung mga reasons. Of course. Pwede like karang daghan kay kag nakaon na like nasobraan na imong pagkaon, grabe jud kay kaon na todo na jud. Nga nakakaon kag irritant or toxin nya nasobraan og inom og alcohol or na kakaon kag drugs or tungod sa mga unappealing food nga imong nakaon or nakitaan man lang. So kanang maka-vomit or makasuka ta in times of stress and trauma kaya emotions nato og anxiety kay maka-trigger na siya to our stomach to launch our food. So ani nga part kay na-influence ang brain sa cephalic phase of gastric regulation kay pag-send niya og extra fight or flight signals to the stomach. So like murag na nakuha ng brain, yan isang signal sa stomach, mo na murag ganahan to ay auto siya. So, mo to siya ang last part siguro. Mo dito ang last part. So, mo to siya guys, ang digestive system. Yay! Bye!